Ayun. So, good to be saying, guys. So, finally, medyo maganda yung ano, nakikita natin na galawan po dito sa uh, BSE market natin. So, nagkaroon din tayo ng 1% na galawan. So, nag-close po yung index natin ng positive 1.13%. Pero hindi pa masyadong optimistic, syempre. Kasi malakas pa rin po yung boost ng foreigners natin. So, meron siyang 619.45 million net foreign sell naman. So, medyo okay siya. Nagbabounce yung index natin. And then, medyo pabalik nga tayo dito sa uh, MA100 natin. Pero siguro, hindi siya magiging sustainable na technical bounce kapag bukas. ba diba? So, wala pa rin yung net foreign buy dito sa market natin. So, marami nagbounce. Okay. So, very good po doon sa mga stocks natin. Especially itong mga top notcher natin dito. Sino ba? Meron tayong mga penny stocks na gumalaw. Sina Alter, Sina Bell, ah uh, si I, at, at yung iba mga blue chips natin is medyo nag-bounce na rin siya. So, nanguna nga sa lista natin itong si uh, SEC natin, medyo pa rin naman yung problema ng ano, eh, interest rates saka yung, uh, doon sa kayong sa gera, di ba? Pinag-uusapan pa rin Israel at saka uh, bandang uh, Iran. Pero mas maganda na nga yung galaw natin kasi marami ng blue chips na gumalaw. So, SEC nga po, nanguna dito sa lista natin, 3.68% yung galaw niya. So, very interesting yung ginagawa niya kasi uh, ano ba yan, tatry niya ba i-close yung gap uh, nung dividends na binigay niya last time. Kasi second day na, uh, second day ng bouncing index natin, and then second day na rin na verde yung kanyang galawan. So, very interesting. Meron siyang net foreign buy na 26.85 uh, million. SPNEC, so para sila ni SCC natin, nagre-rebound din yung kanyang price action at ta uh, alam natin, pinaka kasi natin dito ay SPM easy po natin is okay naman yung earnings niya. 14,000% ba? Yung listahan natin sa kanya. So, tignan natin kung mananaig yung ano, uh, yung ating fundamental dito kay SPDC. Meron siyang 5.15%, malakas po yung kanyang SIPA for today. And then, meron siyang 114K na net foreign sell dito sa market natin. So, medyo maganda rin tignan kung anong gagawin nito si SBNEC. So yung iba, nagpatuloy na umakyat. Uh, SSI, malakas din to 6.58% as compared dito kay PLUS, di ba? So medyo matamlay pa rin si PLUS natin. Ito si SSI, uh, meron siyang malakas na tagotulak. So nagulat din ako, meron siyang 28.69 million na foreign buy. O, di ba? So meron nagtutulak kay SSI. Si PLUS, Palabas pa rin po yung ano, nagtulak sa kanya last time uh, negative 0.6% and then meron tayong 21.47 million na net foreign sell naman sa kanya. So mukhang lumilipat yung call boys natin dito kay uh, SSI at uh, si ASN natin is wow, oh, maganda rin yung bounce niya. Blue chips. Blue chips nga pala yung ano, pinaka-winners natin for today. So 5.49% maganda rin. Yung earnings neto sa fundamental medyo mahina siya, di ba? Pero ah uh, medyo sagaran nga din yung bagsak niya from the last few days. So, tignan natin yung kanyang price action. And then si Kep, uh, negative 0.49%. Parang hanggang doon na lang yung galaw niya. Ayaw na umabot doon sa 200% natin. So, bagkos, nag-steady lang siya sa uh, dito sa bad na 100% na gains niya. Ano kayang gusto gawin nitong si Kep natin? So, yun na ba? Yung pinaka-maximum natin sa kanya. Meron siyang 178.32k na net foreign buy dito sa market naman natin. Okay? So maganda na. Uh, volume na lang po ng foreigners yung inaantay natin dito ay Philippine Stock Exchange. Last day of trading natin, di ba? Bukas, uh, makikita natin kung ano ba yan? Babalik na pa talaga si foreigners natin. So interesting siya kasi last day of the week na trading naman po natin bukas. Okay? So disclaimer guys, sa mga bago sa channel natin, as usual, yung pong ating review is for education purposes. So wag mong gagamitin to as a reason para mag-buy, sell, or hold ng stocks. As usual, meron pong risk na involved sa market. Due diligence lang po kung ano yung stocks yung sumilit. Follow mo din po ako dito sa ating social media o dito sa ating Palawi Trader na YouTube channel. Subscribe ka lang po para updated ka sa mga posts or kung gusto mo, join ka sa group guys. So dito meron tayong mga, uh, may teamwork din naman dito sa ano, sa galawan natin. So syempre pag uh, yung mga candles natin, naghirap naman sumalo, di ba? hindi natin alam yung button pero um, medyo maganda yung ano yung uh, ginawa natin hindi nag-buy na nagbuy nung ano, nag nagdrop yung market so ngayon uh, maganda mga timing ngayon yung ano mga pa-reverse na stocks natin kaya lang yun nga medyo dependent tayo sa foreigners eh malakas pa rin buhos eh baka ano ba to dead cat bounce sabi nila yung galaw natin okay so join kailangan dito sa group kung gusto mo ng guide sa trading tapos sa mga nakasubscribe as usual po maraming salamat dun sa uh, usual na nanonood dito sa mga training stocks, company reviews, mga sample trades po natin, uh, basic indicators, di ba? Bounce yung pinapakita na indicators natin. And then, fundamentals, yung mga risk management plus yung ating mga BSE stock market studies man. Then, follow mo din po ako dito sa crypto ko to. Palapit trader crypto ko to. So, may wala tayong presence dito. Nag-atay lang tayong tamang opportunity. So, yung ating mga play to earn games. Crypto, medyo nasa block din siya kasi nasa 60k di ba bumalik tayo from 70k ulit so ganoon lang naman yung galaw niya as of now 60k to 70k yung galaw po ng cryptos natin sa social media follow mo po ako dito sa ating Facebook account na Plavi Trader or dito po sa Facebook page para pilit ka po sa mga post natin or uh, and, and, Uh, dito sa mga websites natin, dito sa ating Bulegi Peak para sa articles sa uh, local market, dito sa US, and crypto money earners yung mga side hustles natin. So, check na lang po yung mga posts natin yan. Hopefully, makatulong sa mga nagaharap din ng passive income. Kagaya po natin dito sa uh, online, di ba? Kasi may pagka-passive kasi ang online uh, investments natin. Okay? So, anyway, uh, tignan natin yung pinakasummary ng index natin. So, nako, finally na, na-timean ko din. Medyo late kasi itong ano eh, itong maging upload ko dito ngayon. So, hindi pa rin maganda yung ano ah yung foreigners natin 619.45 million pero malakas yung ano eh finance ah ilang araw na rin siya na nagba di ba So siya yung pinakamalakas syempre sa lahat ng indices natin Sabi natin although nag-drop siya kasabay ng ibang big caps na stocks natin yung mga finances yung mga banks sila pa rin yung panalo as of this time dahil sa mataas na interest rate sa mga banks natin So 1.74% pero pinakamataas ngayon is services, 2.61. Sino kaya tinamaan dito sa mining natin? Negative 1.63%. Kasi si SCC o din eh. So isa kaya si FNI sa kanikel, medyo binawian dito ng uh, galaw natin. Property, medyo nakabawi din siya ng kote pero may mahina pa rin siya. So services and finance sector yung malakas dito sa market natin. Okay? So si Blomperi, uh, sales company far ahead of competition in land-based casino and solar Online, which is rapidly expanding. Meron siya bagong casino, di ba? So, tignan natin kung makatulong sa sentiment sa kanya for the coming few days. Nataong kasi na casino, ano eh, yung announcement itong si Bloom natin, nandun sa ano eh, uh, takbuhan dito sa market. Okay. So, foreign funds sold, BDO, China Bank, Metro Bank, PNB, Security Bank, uh, APBSC, FPH, MER, PICOR, SGP, DNL, MI, FB, Jollibee, IMI. Uh, wala pa rin to si IMI. No? AC, Aboytes, Costco, GT Cup, Ali, E-Rates, Phil Rates, FLI, M-Rates, uh, mga properties, TEL, Converge. Ayan, so yun po yung mga binenta. GMA reported that nasa ano na ba to? Parang alam ko next week pa yung dividendo na ito. Ah. GMA reported that profit plummeted 66% to 203. 35 million in the first three months of 2024 from 602.31 million in 2023. And so medyo lugi pala tong si ano uh, GMA natin. Slow start to do a bit era kasi may bago na tayong CEO dito, di ba? GMA blames Holy Week for 66% drop in Q1 2024. Hindi pa pala na epekto ng ano ah. Uh, mahaba din kasi yung holidays natin eh during this time, di ba? So siguro mas konti yung ano nagpa-advertise uh, during this time. For funds bot ito yung mga binili, uh, BPI's, SLF, ASEN, bumabalik kay ASEN. Manila Water, SCC, uh, DMC, GGS, LPG, CLI, Robinson, dito, basi dito may net foreign buy. At saka si ICP naman natin. So, Tycon, Undertans, Mega World, Complete Black Sale of REIT, ARM, and REITs. Sales, 40.65 shares at 12. 0.3, 4.2 discount or about 500 million peso. Laki pa rin ang binenta niya. Na uh, hopefully hindi masyadong mag-drop yung ano, yung price nito si Emrich natin. O, or rather si uh, um oh, tama Emrich uh, may uh, yung pag-aari po ni Mr. Andrew Tan. Ayan, nalito na tayo. Bloomberry to open. Ito yung sabi ko kanina. Bloomberry to open Solaire, second Manila Casino. So, Lear North in Quezon City on May 25, 2024. Okay, so tama-tama para sa recovery ni Bloom. Uh, ASEN, the Rockefeller Foundation announced the first school to clean credit initiative pilot project. Uh, Manila Water, subsidiary signed share purchase agreement for 70% equity interest in Equi Pacific Hold Co. Incorporated. Ayan, may bago siya. Partners. Petro Energy Resource and Tri Trina Solar to Accelerate Philippine Solar Adoption. Dami solar dito sa Pilipinas. ICTSI Chairman Indriki Rason says, looking for global investment in Asia, Africa, Latin America, and Middle East. So the China Zero has no impact on its China port, sabi naman niya. So balay ni prutas, uh, yung fruit natin, di ba? Medyo gumaganda yung galaw. Um, enters agreement to acquire sugar house brand pero hindi ko napansin eh, kung makit pong si balay natin uh, frutas and frutas. uh, lesser you dives into cake business with sugar house for and so nag-expand pakonti-konti si prut natin at saka si balay uh, SP, SPN net income hits 5.7 billion so ito yung sinasabi natin na 14,000% para kay SPN hopefully yan yung ano mga catalyst para gumalaw na si ano SPN natin uh, Lovest Rockwell Land, profit at 31%. Uh, 2, 3.4 billion. So, okay din siya. Uh, at uh, Lester Hughes, Balay ni Prutas, acquires Legacy Bakery Sugar House. Kaya pala nang medyo nang spike si Balay from the past 2 uh, two days. Naka-breakout -break, naka na yata yung price action nitong si, ano eh, si Balay natin. ASN Renewables has secured significant boost for its renewable energy ambition. So, meron siyang original expansion, $150 million green loan. Ayan. So hindi pa natin masyadong makita yung ano, impact ni Acer natin kasi yung earnings niya naglag. Buti pa si ano, SPNC, medyo maganda yung ano, pinapakita sa earnings. Ayan. Si Balay, okay yung galaw niya. Uh, or rather kahapon. Hindi ko nakita ngayon eh. Okay yung galaw kahapon ni Balay at saka ni Fruit. Pero hindi ko masyadong sure ngayon. Uh, Philinvest REIT, ICE Acquisition to Bol Bolster ah uh, portfolio tapos kanin amaga, di ba nag nag up tayo up to 1.4% na pinakamataas tapos nanguna si na si na GGS kanina nakita ko eh pero nagkaroon ng swapping di ba so nanguna si na Asen sa closing natin ah uh, yung mga property si na Ali nakabawi din ng konti yung kanilang galawan si SCC pala yeah so nag-up siya kasi na Ah, uh, BSCY 2023 net income fell 32.6% eh, medyo laglag -lag siya. Ah, uh, BSC, ano ba? Bounce na ba to. Basic Energy Forms joint venture with Japanese firm for wind project. SPNC rebounded from 40 million loss to uh laki naman nito, 5.7 billion. Net income, ito ba yung meron siyang acquisition eh, 'di ba? May binili siya ng mga shares sa isang company. So, fueled by Meralco's backing of the 200 billion Terra Solar project. Ayan. So, ito yon Renewable Energy now holds a uh, 50.5% stake. Ayan. Okay. So, hopefully, makatulong kay ESPIN. Easy nga po. Ang dami niyang news, good news na lumabas. Fruit. Raises 200 million by a private placement. Ayan. Si Fruit naman. Ito, medyo nag-breakout siya kahapon. Ewan ko lang ngayon. Hindi ko talaga napansin yung closing niya. JT Capital drops 5.4% to lowest in 16 weeks. Anyway. Sa lahat naman niya. Hindi lang kay uh, GT Cup. AGI, uh, source above challenges, profit surge to all-time high. Ayan. So, ang dami nating, ang dami nating ano ha, kung titignan mo kung basihan natin is fundamental, ang dami nating mga big caps stocks na undervalued pa rin as of this time. Okay? So, medyo marami tayong na post in, in, kanina umaga, which is uh, similar to it man sa mga nabasa natin. Apex Mining managed to grow its net income by 2%. Uh, ABS-CBN. Medyo tagilid si ABS ha. Tignan nyo kung meron kayong ABS-CBN. So hopefully, makabawi siya kasi lugi-lugi na siya eh. Baka mag-default kaya to si ano. Hindi, hopefully, hopefully, hindi naman. ABS-CBN natin. Share by ko Robinsons uh, Avoides Equity Ventures. Okay. So yung iba nag-bounce. Tignan na lang natin yung price action. Hindi ko na babasahin yung iba kasi similar din naman sa mga nabasa natin. And yung pinaka-summary natin kahapon is drop pa rin sa ano eh, drop pa rin sa US uh, market sa ano ba yung pinaka-summary. So meron pa rin siya. Uh, kanina umaga, negative 0.12, negative 1.15, negative 0.58. Kaya akala ko, di ba, medyo ampaw kasi yung volume nating kahapon. Baka mag, mag, ano lang siya sideways. Pero buti naman kahit pa, no, may nag-push na local sa market. Kaya lang malakas kasi yung net foreign sell natin. Okay? So yun lang muna, pinakasama rin yung mga news. Wala naman masyadong aggressive na negative or good news sa market natin. Ayun guys, so yung patron natin sa mga gusto ng guide, dami nating ano, uh, mga prospect na stocks kaya kasi maganda yan, four bounce trade, di ba? So pwede kang sumali dito sa ating Palawi Trader na patron siya naman. So check mo na lang po yung requirements kung gusto mo ng guide sa trading sa uh, Philippine markets natin. Okay? So double check mo na lang. Yung mga nagtatawin sa atin, may mga nag-message. Check na lang po itong Patreon ko, ano yung pinaka-details niya. Ayan. So, punta na tayo dito sa market. Magiging maganda review natin. May mga nakita tayo na malalakas na berde. So, nag-bounce yung index natin. Pero ang prospect natin sa kanya, ilalagay ko lang muna dito sa uh, previous breakdown area natin dito sa 6,600. Di mo tayo masyadong optimistic na uh, pwede siya sumilit MA100 pero baka mapigilan tayo ng mga balita sa sa interest rates, 'di ba? Kasi hindi naman magbabawas. Plus, hindi pa rin naman natin matantya yung balik na foreigners, malakas pa rin naman siya. Kaya may expectation tayo kahit siguro medyo maganda yung bounce natin bukas kung wala naman to. Ganun pa rin naman, baka mauntog lang siya dito sa 66. Anyway, yan, yan ang pinapakita niya na pinaka main resistance naman natin. So nag-support tayo dito sa 6,413. So interesting din kung makita natin na mag-stay dyan yung price action natin. Kasi meron tayong trading channel dito. Ayan. Actually, 6673 yung pinaka-resistance. Pero nilagay ko na sa MA100 para meron tayong visible na reference uh, sa galaw naman niya. Ayan. So kung mag-sideway siya dito sa area na to for few months until uh, start na tag ulan ulit ba? May, June. So maganda makita, makabalik tayo above 6,700 uh, by next month 8. More than second half na eh, mahina yung market natin ba? Diba? And then wala namang net foreign buy. So dyan alam mo na lang muna, pinaka-optimistic na uh, area natin sa bounce. So hanggat hindi, mamabalik si foreigners uh, or siguro hindi na be-breakout tong channel na to. So baka kasi mauntog siya bago siya umabot dito sa RSI 50 sakto no puro sakto yung mga ano yung mga galaw ng stocks natin O, baka mauntog siya dito RSI 45 di ba so mauntog din siya dito sa area natin ito na kasi hindi mabasa basta babalik yung yung net foreign buy natin di ba kung wala siyang good catalyst na uh, ibabalik niya dito sa market so parang ang nangyari sa atin kasi medyo nag-subside na nag-subside na yung selling natin ito yung worry ko sa kanya last time di ba sabi natin itong area na to kasi may malakas na drop tayo dito pero parang pinapakita niya ngayon na, na nag-bounce na siya. Ngayon ito na 'yung makikita ko sa kanya. Nakikita ko sa kanya ito. Itong drop na 'to which is parehas kasi level niya eh. 7,000 din siya. Parang ganyan. Ayan. So March pero eh, April o oh, early March to drop natin na 'to eh. May bumawi siya ng konti August. Nag-drop naman 'yung index natin. So hopefully makabawi tayo by uh, May at ah, saka June or pa July bago yung ghost month natin. So tanggalin ko to. Yan. So ito yung parang similar na structure niya. Mas matagal to, uh, mas mabilis to drop na to pero halos similar yung appearance nila. <laughs> Talagang ipit pa rin tayo dito sa 7k. Kailan naman kaya tayo makakaramdam ng ano no? 8,000 level dito sa index natin. Yung projection nila nung medyo bullish tayo dito sa 6985, di ba? 8,000 pa nga si si call natin, di ba? Sabi niya pero Okay, anyway, wala. Ah, uh, medyo na tayo kasi lumabas ka agad yung foreigners natin. Okay, so yung pinaka-picture ng market. Winners is si Alter. May volume ba si Alter? Walang volume eh. 13% si Bell. Ito, medyo may volume. Ayan, eh, nag-breakout si Bell. Oh. Ganda ng galaw ni Bell. Nagkaroon siya, hindi kasama sa trending stocks natin eh. Nag-breakout yung, ano, yung flag niya. Ah, uh, sino pa? SSI. Ayan, uh, kasama to sa trending natin. Pag-usapan natin mamaya. Aslag, 6%. ASN, mamaya silipin natin. SPMEC. Uh, BPI, ayan, medyo nakabawa. Nag-breakout si ano. Uh, BPI. Hopefully, hindi na siya mauntog. ICT, eh, lalakas pala niya. Ito pala yung mga humatak na index. ICT, BPI, GGS. Ayan, finally, nag-bounce ka din. Ang tagal nito sa ilalim, eh. Yeah, lakas ng drop nito si ano, GGS more than sinisilip-silip ko tayo. Kasi okay na may punda, kasi yung price action, pangit siya. So more than 20% na yung drop niya since uh, ito, bago yung magkaroon ng takbuhan sa market. Converge, 3.89. Uh, Ali, yung mga properties natin, uh, hopefully nag-bottom na. SCC, eh, pag-usapan natin. Ionix, nag-bounce din pala si Ion, no? 3% pero laglag. -lag. Uh, CHP, ano na nangyari dito? Pa-breakout si ano, si natin. Okay? So marami siguro uh, kung hindi kahit hindi man siguro gumalaw yung blue chips bukas, mga individual na stocks pwede siguro ano. Ah, uh, ito yung mga losers. Ayan, ABSP. Check mo na lang ah, kasi may negative news tayo kay ABS-CBN eh. Di ba? Yung mga yan. So, Baita, 8% drop. Uh, GMA, Next week pa. Kaya nagulat ako sa drop. Akala ko nga dividends ex date na to eh. Si GMA7 pero hindi pa. So, and magda-drop pa to pagdating ng dividends natin. So, medyo na dismay siguro yung investors. Uh, nag sila lagi last time. Pero yung earnings kasi very bad. Ah, okay. So, FNI, ito yung mga hmm. nag-cost ng drop ng ano ng ating uh, mining, di ba? Mining pinakamahina. Nickel, minus 3%. Yeah sila pa yung mahumila dito sa markets naman natin. Okay, so balik tayo dito. Silip tayo sa global markets. Ano ba nangyari sa global markets? Ito si global natin. Eh. Malakas din yung drop kasi niya. So based dito sa galaw niya, mukhang verde naman yung pinapakita niya. Uh, futures, Nasdaq, 0.18. Though futures, 0.19. S&P, 0.16. Okay, so mukhang verde sila. Kapon, laglag, di ba? So, European markets, hopefully, mas sustain yung Verde. Um, parang mas sustain niya kasi 8pm na tayo nagre review Tapos sa Asian markets, makita natin, marami din naman yung nag-bounce. O, kung tila yung mapula. So, mas marami yung Verde. Pero dito sa crypto, tinignan ko siya, medyo mahina dito sa crypto natin. No? Oh. Bitcoin, 62K, Ethereum, 3K, BNB, 544. Nagbabounce na rin ba? Hindi pa eh laglag lag, lag pa rin yung iba dito sina TRX Matic uh, ICP so malakas pa rin yung drop pero parang gusto nga niya mag bounce din no? medyo verde din yung ano, itsura ng mga candles na pero may na may na po yung galawan ayan okay so punta tayo dito sa trending stocks SCC so marami ang ano um, uh, siguro natutuwa kay SCC kasi pabalik nyo siya dito sa ano 10% na drop natin sa dividends yan last time di ba ito 10%. Kasi 10%, 10 dividends. So, panalo na yung uh, meron dividends na 3% sa kanya kasi nag-up na siya, di ba? So, 3.68% mula dito sa resistance kasi ito eh. Pero nag-breakout siya kanina umaga. Ano ba? So, if you feel the gap ba natin dito sa bandang 33 or mount of tide dito sa MA100. Interesting kasi meron, siyang, meron na siyang buyers kaagad dito. 28.685 uh, 26 26.85 million yung galaw natin sa kanya. With regards sa earnings, mahina naman itong si SEC. Pero very generous nga po sa dividend, dividends. Si BMC, alam po lang, back si DMC eh. Nag, ah, meron din siya. Oh, hindi pa ex-date, no? Pero lumalaban na si ano, DMC. Ayan. So baka mag-drop mag pa itong si BMC. Ang problema natin kay DMC, uh, natamaan siya nung ano eh, laglag na market eh. Bago yung kanyang ex di ba? So, anyway, hindi naman natin anticipated naman. Mga yan, hindi kagaya ni SEC, uh, sumabay siya sa drop ng ano ng PSC. Kaya hindi masyadong obvious yung drop. Medyo nakabawi siya ng konti. Kaya din siguro nag-trending kasi pabalik na yung ano eh. Nagkakaroon na ng earnings sa mga merong dividend sa kanya. Okay, so very good. Um, okay, so kung meron optimistic tayo, dito tayo sa ano, 32, 33 na resistance area. Kailang close the gap, bagsak, and then saka natin makita kung babawi siya. Next, SPNC. So ang pinangawakan natin na good vibes kay SPNC, ito, 14,818 na uh, earnings. Laki naman ang earnings niya. So meron siyang 5.15% na galaw. So very good. Second day. And then meron siyang 114.71k net foreign sell. Malit lang. Ang next na resistance is ayan bumalik na sa SOPI people itong si ano eh SPNEC. So a bit worrying yung ano ah yung drop natin sa below 1 peso kasi psychological support yan eh. So lalagay ko dito 0.9 to 1.11 muna. Ayan. Kasi parang parang kasi yung yung gains niya yung one one off na pagbili niya ng ano eh, investment sa ibang ibang uh, solar projects niya di ba so Anyway, very interesting to see kung mababasag natin tong 1.11. Pero once once mag-break tayo dito sa MA 20 tong yellow line natin, medyo makakaluwag na ng konti yung mga ano, yung mga holders natin ng na SPNEC. Okay? So may may ugali naman siya pala. May ugali siya na after severe na drought uh, drop ng price. After na yung price action natin is mag-above ng MA 20 nga, meron siyang konting bounce. Ayan, so hopefully kasi masyado malayo yung ano eh, price action natin dito sa MA100. Ayan. So anyway, sabi natin, in the short term, mukhang maganda yung prospect nitong si ano, SP and natin. Based lang sa ano, magalawa natin from the past two days. Okay? Next, uh, SSI. So patuloy na marangkada. Good earnings si ano, ah, SSI. So ito, annual earnings is 33.66%. So tapos binomba ngayon, no? meron siyang 28.69 million net foreign buy. Iniisip ko nga yung chart niya. Pares na pares kay, ano, eh, kay Plus. ah uh, mamaya, sil- so, tignan natin ng konti si Plus. Nung ano ha, ang sinasabi ko nung parang kada siya. So ngayon kasi itong si Plus medyo nagtatakbuhan yung ano, traders natin. Babalik din naman siguro si Plus. Pero hindi natin alam kung kailan yan. Ayan, so parang Plus yung pakiramdam ko kay SSI kasi uh, yan, alignment of the stars, sabi nga nila. MA920, uh, above ng MA100. Meron siya kasing konting breakout, tapos uh, ano ba to all-time high o, o nagre-recover siya. So opportunity para sa 4.9 kapag mas uh, masustain natin bukas yung galaw dito sa above ng 4.2, 4. above ng 4.2 peso. 4.9 yung target natin dito kapag uh, medyo okay siya. Fundamental-wise, okay siya, di ba? Price action. Okay, pero at, ang pinakamaganda is meron siyang tagatulak dito. Yan. So, very good. Para sa holders, may SSI. Next, si Plus. Okay. Nag Nagkatakotan na to si Plus natin. Balik natin yung Fibonacci uh, 0.618. Sabi natin, nagre-resist. Okay. Last chance. Kung ayaw mo, kung ayaw mo mag-bounce uh, bukas. So, dito na siguro na. Tingnan natin kung scare lang to para sa 0.618 kasi ito yung saluhan ng karamihan eh dito. Pero nag, nag resist siya, di ba? Medyo uh, nauntog siya uh, dito sa 0.618 natin. Pero overdue na rin siguro to sa ano, sa technical bounce si ano, si plus. Ayan. kasi okay naman siya last time tapos biglang biglang takbuhan tapos syempre susunod yan lalabas. Okay daw pala yung earnings, di ba? So, babalik yung ano, fundamental natin sa kanya. Yeah. Worst case scenario, any breakdown below na current level natin, kasi naglalaban pa rin naman sila dyan, is, syempre, titignan mo yung MA100. Pero siguro malapit, malapit na rin siguro ng bounce nito si, ano, si uh, plus natin. Uh, not a guarantee, pero nasa technical bounce area na rin siya. Ano. Kasi ilang, ilang araw na siya, eh, medyo malakas na rin yung ano, Ayan, oh, halos 30% na siya. So, overdue na rin sa bounce. Okay, tignan natin bukas. Lumaban siya eh. 21 million net foreign sale pero negative 0.6%. Ayan. Next, uh, ASEN. Hindi ko alam kung ano ba to Totoo na ba yan o technical bounce nga lang ba? Resistance, 3.7%. Uh, hindi tayo optimistic kay Aizen unless maka-breakout ulit tayo ng MA20. Ha? Ah, parang si ano lang, uh, SPNC kasi may may ano eh, may earnings na maganda pero itong si ASN uh, medyo lowy siya di ba minus 37% yung drop niya so anyway uh, ngayon maganda siya 5.94% and wala siyang foreign road 941.3k net foreign buy malit lang so uh, maganda na ako mag breakout diyan and then support natin is 3.1 okay so low high pa rin naman kasi So kaya hindi muna tayo masyadong optimistic din kay Asen. And then lastly si Kep. So mukhang nag-post na siya eh. Yan na yata pinaka pinaka tingnan natin, third day bukas kung wala pa rin siyang up move, baka ito na yung pinaka maximum ni ano, Kep natin. Pero pag uh, nag-breakout siya dito sa 17, watch out 22, 23 yung usapan natin para sa 200% na galaw niya, di ba? Ayan. Watch out lang ha. So manage mo na lang po yung risk mo. Asan ba yung 200% na yan? Ayan, so 216 yan. Nasa 21. Ang mahirap kasi yan, ano ba yung company natin? 4 pesos, di ba? Yung, yung breakdown na ito kapag uh, nag-exlate na tayo, is hindi pa rin siya gumalaw pa eh. uh, next week. April 26. Okay? So watch out na lang po yung holders. Negative 0.49. Meron siya malit na foreign buy, 178.32k. Okay. Naglalaban siya eh kasi malaki yung volume niya dito, 22.28 million naman. Okay? So, balik tayo sa PSE. Mas maganda na ng konti, although net foreign sell pa rin naman, yung pinapakita ng market natin, mas maganda na yung settlement natin. Ba? Medyo nakaluwag na yung, yung port natin kasi maraming mga big caps na nag-bounce na po yung kanilang galawan naman. Hopefully, ganito lang yung itsura niya. So, bounce, untog, and then bounce ulit. Si PSE natin. Okay? So, yun lang muna yung ating review for today. As usual, please don't forget to subscribe dito sa ating channel, Love It Trader. Join ka sa group, guys, kung gusto uh, mong uh, guide. Crypto ko to, Facebook account, Facebook page, Bodegu Pic, Money Earners, Twitter. And yung Patreon po natin, yung mga gusto ng uh, guide sa trading sa Philippine markets. Gusto support sali lang po kayo dito sa Patreon naman natin. So, yun lang. Maraming salamat. Kita po ulit tayo bukas.